Magandang araw mga kaibigan. Narito si Mami Isabel. Tayo magluluto ng naiibang recipe. Ang banana plantain in ground pork and veggies. Sigurado niyong magugustuhan ito. Dahil naiiba ito. Ang gagamitin natin na dapat na saging na saba ay banana plantain. Dahil napakahirap dito ang talagang saging natin. At ang ating lulutuin nito, siguradong magugustuhan ninyo. Dahil napakadaling lutuin, napakasarap kainin. O mga kaibigan, narito ang mga ingredients ng ating banana plantain in ground pork and veggies. O narito ang ating mantika, ang ating frozen na veggies. Ito ay pwede niyang palitan ng bell pepper o kaya mga ibang gulay. Nasa inyo yan kung gusto ninyo. Ito kasi madali na lang hanapin kasi ito dahil sa frozen na ito nabibili kahit siyang grocery. Narito ang ating ground pork, ang ating itlog, ang ating banana plantain na pwede rin sa ating saging na saba sa atin yan. Ito yung black pepper at saka asin, ang ating garlic at onion, andito ang butter, at saka ang ating breadcrumbs. Mga kaibigan, tayo mag-uumpisa na magluto. Tayo maghihiwa muna ng ating banana plantain para ipirito. Mga kaibigan, atin ang natapos ang paghiwa ng ating banana plantain. Ngayon ako'y magbabasag ng itlog para ikon natin sa ating banana plantain. Ito ang ating banana plantain na kunin natin sa itlog. Bukan natin sa breadcrumbs. Sigurado magugustuhan ninyo itong luto na ito. Naiiba ito eh. Ang budget nyo, kayang-kaya nyo ito. Mga kaibigan, yung binalot ko na saging na banana plantain ng breadcrumbs ay ating ipipirito. Dagdagan pa natin.
Initin muna natin ng konti. Mga kaibigan, tayo magigisa na ng ating ground pork at saka ang ating veggies. Ito muna ang ating butter. Ito ang bawang natin. Ito sibuyas. Ito na ating pork. Ating ground pork. Ito, ilalagay na natin ang ating veggie. Ang ating asin at yung paminta. Nakakasama na natin. Ngayon, hahaluin na natin. Mga isang kulo lang ito, tapos na. Lagyan natin na isang kulo lang. Takpan muna natin.